Yo, yo, yo! What's up, YouTube? This is your boy Bula, back at it again with another Bula video. Hello guys! It's been a long time na hindi ako nag-bike check, nag-vlog, or whatsoever. So, ang gagawin natin ngayon, iba-bike check natin yung ating bagong bike. So, wala na po yung ating Specialized Demo 7. Ano na, binenta ko na. Tapos bumili tayo na isang enduro bike, isang classic ulit, 2017. Kaso okay pa naman na 2017. Hindi naman siya masyadong classic na classic pa. Ito yung sa malatas elevator kasi andito yung bike. Kita sa labas. Ayun, nakita na. Mondraker. Siyang Mondraker June 2017. I mean D-U-N-E, June. Kita niya man yan sa hindi siya ngayon. So, 27.5 ang gulong guys. So, pero mamaya, papakita ko natin. So, ito guys, yung ating Mondraker, papasingin ko lang, ganyan. So, baliktarin natin, tingnan natin. Baliktarin natin yung camera din para makita natin kung ano talagang itsura niya. Kung anong specs ang nakakabit. Yan. Okay guys, let's go. So, ito siya guys. So, yan. I-wide natin. Yan. I-wide na siya. So, ang geometry niya, maganda yung geometry niya guys. Tapos yung angle yung shocks niya dito. Paloob. So, actually large siya. Ang hinahanap ko medium or small lang. Kaso, large lang yung available. Available sa market. Wala pa kasi akong nabiling. Ay, nakikita ng mga small medium. Yung small medium, mamahal na sa 10K pataas. I mean in dirhams. 10 dirhams pataas. Eh, ang 10 dirhams nasa 130,000. Kaya naman bumili. Kaso nga lang, nanghihinay ako sa 100,000 guys. Masyadong mahal. So, nakita ko to. Biglang nakita ko to, large. Pero okay naman siyang i-ride kasi yung pa ako nagtitipto ako siya. Nagtitipto ako pag nakatungtong ako sa may saddle. So okay naman na pag nagbike ka na, maabot mo naman na yung pedal. So ayun nga, magsimula tayo sa gulong. So, yung gulong niya is race face 35. So, naka-offset. Yes, naka-offset siya dito sa may right. Mas malaki dito, mas maluwang dito, mas malaki dito, guys. Tapos, ang wheels niya is E13 dual ply apex aramid. Yun, pag ilo ka ng tamang aramid is gawa. So, aramid, reinforce. So, yung niya, hindi ko alam kung anong brand ito. Hindi ito Dior XT itong brake. This brake niya. So, ang kanyang half is, and ang kanyang half, the bump strafe. The bump strafe. So, ang the bump sa mga hindi nakakalam, ang the bump brand ay galing Taiwan ba? Hindi ko matandaan. Just ilalagay ko na lang dyan sa baba kung saan galing ang The Bump. So, meron akong gustong downhill bike frame nila na napakaganda guys, pero napakamahal. Kasing mahal sila ng carbon fiber ng Santa Cruz. So, yung tawag dito, yung The Bump Bunker Buster. Tingnan nyo na lang sa YouTube or sa Google kung anong itsura nun. Napakakaangas din. Ang ganda-ganda nun. The best na DH bike. Kahit di naman ako nagda-downhill masyado. So, ang angas pa rin niya tingnan. So, let's go back to the bike. So, RockShox bike siya. RockShox bike na 140 travel guys. Yung travel niya naka 140 travel, pero yung sabi nang nabili ko
150 daw. Eh, ito 140 siya. Tapos naka 29ers yung 29er yung laki ng gulong dapat. Pero 27 lang ito. Kung napapansin niyo guys, nasa hallway ako. Kaya medyo nag-echo. Itong ano niya, parang na-repeat tong taas niya. Kasi parang mayroong puti dito. So pinul black niya sa taas. Tapos kita mo tong mga spacing na hindi masyadong maganda yung pagka-paint. Pero hindi naman siya pansinin kung malayuan. At saka may napansin ako, yung Mondraker ng letter M, naalis yung pinakapa niya dito, yung M niya. Kung titignan mo mabuti, hindi ito mahagip ng camera. Meron siyang shadow ng black. Siguro pati itong puti na pintan dito. Pero ang ganda. Ang ganda. Dito sa harap dito. Dito lang sa harap kasi may mga shadow na puti dito eh. Dito sa may ganito. Natamaan lang siguro yan. Pero yan. So meron siyang Mondraker na brand dito sa may side. Makikita mo lang din sa kabila. Puntang pataas pa rin siya. Mondraker. Tapos ito po ba? Mondraker. Tapos meron din siyang bush. Parang ano, carbon fiber protection dito sa baba. Carbon fiber to guys. Tingnan nyo yung lamination niya. Yan yung pattern. Carbon fiber. So, naka-carbon fiber yung protection niya sa down tube. So, punta tayo dito sa may sa may harap. So, makikita mo yung Mondraker. Makikita mo yung logo. So, ang kanyang ang kanyang headset is Cane Creek. Makikita mo dyan yung headset name ng brand, Cane Creek. Tapos makikita mo rin dito sa taas yung Cane Creek niya. Yan guys. So, Cane Creek yung kanyang headset. Tapos ang kanyang alisin ko muna itong itong headlight ko. So, ang kanyang stem is DNR bike stem. Okay. So, naka 35 clamping. And ang kanyang handlebar is Neutron. Naka 760mm length. So, makikita mo guys yung kanyang brake is Deore XT. Tsaka Deore XT. Ito guys, nilagay ko lang itong dropper post. Kaso, nung nabili ko itong dropper, loose thread yung ano niya. Kaya ko kumuha ng isang mas malaking screw to retread. Parang pinilit kong i-retread siya para pumasok siya sa loob. Kaya ganyan, naka-uslit yung ano niya. Ayan guys, naka-uslit. Yan, naging ano naman na siya. Working naman na siya dahil dun sa ginawa ko. So, ang kanyang handle is BX. Yan nga, yung rubber post niya is EXA. Hindi siya branded. Nasa middle. Hindi siya branded na rubber post. Pero madaming gumagamit dito. Kasi, I think nakita ko to sa AliExpress eh. EXA. So, baka binili nga sa AliExpress. Tapos, price, then binenta. Yan nga. So, ang kanyang saddle is Merida. So, pinuha lang siguro to sa Merida. Kasi nga, maganda siya. Ang soft. Tapos, yung style niya, parang ang comfortable siyang tingnan. Tapos, yung bottle holder. Matagal na sa akin yung bottle holder na yun eh. Hindi ko nang nagagamit. So, since violet naman, tapos oil slick yung disc brake niya. So, ginawa ko natin, nilagay ko na yung oil slick. Tapos, yun nga, yung kanyang size is large. Tapos, naka DPX2 Fox na rear shock, guys. Hindi ko pa nakita yung specs niya kung gaano to kahaba, pero titignan natin, susulat ko na lang. Yan guys, lagyan natin dito sa likod. Naka-same lang sa may harap na tires. E13 Aramid Reinforced Dual Fly Apex AG1R. Yan. So, naka-XT. Tapos
oil slick also na disc brake. Ay, kalimutan ko sa harap. Naka-ano siya. 1x na Dior XT crank. Tapos naka-race work na pedal. Itong race work, parang sa AliExpress din ito. Nakita ko dito sa AliExpress eh. Pero okay na. Ang ganda naman. So, tingnan natin sa kabila. I-ano ko lang. Iikot ko lang. Tingnan natin kung anong tunog pala. Yan. Maganda yung tunog. Maganda naman yung tunog. Ikot ko lang. Ikot lang natin. Para makita natin yun. Sa kabilang side. So, there you go. The other side. Yan. Dito yung sa kabila. So, naka-single chain siya. Ako naglagay ng naglagay ng chain guide. Kumasya naman. Ito, stock ko lang to dito eh. ZTTO na chain guide. Stock ko lang sa bahay. Kung nagkaroon man ako ng uli ng bike, ilalagay ko. So, ngayon nagkaroon na ako. Nilagay ko na. Tsaka bagay naman sa kanya kasi enduro type na bike to. At tsaka pala, mag-upgrade ako ng front fork pag meron ng budget. Para talagang enduro, mas mataas yung sa harap niya. Yan. So, ito na, Dior XT. Nakita niyo na yung nasabi ko na rin kanina. Dior XT na crank, hollow tech, tapos oblong. No, hindi to circle na chain ring. Alam ko anong brand. Siguro one something. Bali 32 tit siya. Dior XT din siguro to. XT. Dior. Tinitignan ko lang kung hindi siyang gatak na XT. Hindi siya circle guys. Ano siya? Oblong na chain ring. Tapos naka Dior XT. 11 speed na Dior XT na may lock. Yung may lock. Hindi lock. Clutch. May clutch. So, ayun guys. Pero, ayun naman siya. Maganda siya. Actually, maganda siya. Yung shape niya, yung geometry. Yung shape niya, geometry, and other stuff ay okay naman. Ano ko lang is mataas siya. Guys, large. Ang usual na bike ko is small, medium, like that. So, mataas siya. Baka, hindi natin alam. May benta ulit natin yan. So guys, baka nagtataka kayo. Kasi masyadong tawag dito. Hindi ako masyadong malakas yung boses ko ngayon sa video. Kasi nga, dito tayo sa hallway. Konting, mo lang, maririnig na lahat. So, yeah. Guys, let's try this sa susunod. Subukan natin na sa labas, sa talunan. Video ko ba yung talunan doon sa may malapit? Doon sa may basta. Once pala ako nakapunta doon, pero try natin tumalon. Matatakot na naman akong magpatalon kasi nga, yung taba ko guys, ang weight ko ngayon is 104. Kung hindi nyo, kung tataka kayo kung ilang weight ako. 104 kasi ako. Mataba ako. Mabigat. Yan guys. So, ang gusto ko talaga yung mga downhill bike kasi nga, pangbaragan talaga. Ngunit, wala namang downhill, dito, downhill park ba? Downhill area dito sa Abu Dhabi City. Sa may bundok, sa may Ras Al Khaimah, Jumeirah, andun. Kaya walang simple din mag-downhill dito. Kaya mag-downhill bike. Okay lang, pang cruising. Kaya yung ginagawa ko dati doon sa Specialized Demo 7, cruising lang siya, pang forma lang. So, nice naman. Yun nga. So, panoorin natin itong bike natin. Enjoy lang natin. Guys.
ayun nga guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli guys. Paalam. Thank you guys. Peace.